ujru yarsu bil-dhiya'i 'ala al-ma'adin al-fahala wal-laylu fi wahnir-rahil Bismillah alhamdulillah wa salatu wassalamu 'ala rasulillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh live po tayong muli sa ating serye ng mga lecture dito sa Bureau of Peace and Conflict Resolution bahagi ng National Commission on Muslim Filipinos at ang ating programa ay naglalayo na iparating ang tunay na mensahe ng relihiyong Islam. Na kaming mga Muslim, naniniwala kami na ng Islam ay ang relihiyon para kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala at ito ang relihiyon ng mga propeta. At anuman ang masasamang mga naibabalita sa telebisyon, sa mga pelikula, sa mga paglalarawan sa Islam, ito ay ating lilinawin sa pamagitan ng programa na ito, insya Allah. At hindi natin maiitatangi ng propeta na si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang isa sa mga pinakakontrobersyal na tao sa kasaysayan. Maraming mga nasabi at naiulat laban sa kanya na di-umano siya ay masamang tao na nangaral ng pagpatay nangaral ng kalaswaan at iba't iba pang hindi marapat na paglalarawan sa sino mang sugo o propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ngayong araw insya Allah ay magkakaroon tayo ng maikling pagtalakay kung sino ba si propeta Muhammad sallallahu wa wasallam sugo ni Allah. At bago tayo magpatuloy, kaming mga muslim ay merong tradisyon na tuwing nang nababanggit namin ang pangalan ni Propeta Muhammad ay sinasambit namin ang mga katagang sallallahu alayhi wasallam. Na para sa mga taga-subaybay natin na hindi pa Muslim, ang kahulugan ng mga salitang ito ay nananalangin ang Muslim na si Allah subhanahu wa ta'ala ay dakilain si Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam at biyayaan at iligtas siya mula sa anumang uri ng pinsala na ang panalangin na ito ay pagpapakita ng mga Muslim ng pagpapahalaga kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At katotohanan niyan, hindi lamang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang binabanggitan namin ng mga ganitong kataga. Tuwing nang nababanggit namin ng sinamang propeta ay nababanggit namin ang mga katagang alaihi salam. Sumakanila so, nawa ang kapayapaan at siguridad na sa pamagitan nito ay rin ng mga Muslim na ang mga Muslim ay nagpapahalaga sa lahat ng mga propeta. Na isang katangian ng relihiyon na ito na kakaiba kung iahambing sa iba pang mga relihiyon. Nang Islam, hindi ito katulad ng Kristyanismo na nagpapahalaga kay Kristo lamang at wala na silang pakialam sa iba pang mga propeta at mga sugo at hindi rin ito katulad ng mga Hudyo na si Musa alihis salam lamang ang kinikilala ang mga Muslim sinabi ni Allah subhanahu wa taala sa Quran la nufarriku bayna ahadim mir rusuli hindi kami nagtatangi-tangi sa mga sugo ni Allah subhanahu wa taala ibig sabihin lahat sila ay minamahal at iginagalang ng mga Muslim at sa pagsisimula si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay inapo ni Abraham Si Abraham, si Propeta Abraham alihis salam, ang siyang tinutukoy ng mga Muslim na Abul Anbiya. Siya ang ama ng mga propeta. Dahil ang karamihan sa mga propeta pagkatapos ng panahon niya ay pawang nagmula sa kanyang angkan. Ang angkan ni Isaak na siyang pangalawa niyang anak, sa kanya nanggaling ang lahat ng iba pang mga propeta. Na si Isaak, siya ay nagkaroon ng anak na si Hakob at si Jacob sa kanya nanggaling si Propeta Joseph at mula sa kanilang angkan ay nagmula ang iba't iba pang mga propeta kasama na si Moises, si Solomon, si David at maging si Yesu Kristo alihimus salam. So makanilang lahat nawa ang kapayapaan. Samantala si Propeta Abraham, samantalang ang isa pang anak ni Propeta Abraham na si Ismail, sa kanya naman nanggaling si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dito may kita natin si Propeta Abraham ay inutusan ni Allah subhanahu wa ta'ala na dalhin ang asawa nito at anak niya na si Hajar at Ismail doon sa Makkah. At actually ang kwento na ito ay nababanggit din sa Biblia at doon na sila nanirahan. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya ay nagmula nga sa inapo ni Propeta Abraham na si Adnan at si Adnan ay nagkaroon ng marami pang mga inapo at nakikilala natin na mula kay Adnan ang genealogy o ang salin lahi hanggang dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At siya ay nanggaling nga sa lahi ng mga Arabo na silang mga tao na nakatira doon sa tangway ng Arabia na kung saan siya Isinilang at kung saan nagsimula ang kanyang mensahe. Nabagaman sa Arabia nagsimula ang mensahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang relihiyong ito ang Islam ay hindi lamang para sa mga Arabo. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay inutusan ni Allah subhanahu wa ta'ala na mangaral sa lahat ng tao. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, "Wa ma'arsalna ka illa rahmatan lil alamin." at hindi ka namin isinugo liban na lamang bilang habag sa sanlibutan. O na ka illa kafatan linna si Bashira wa Nadira. At hindi ka namin isinugo o Muhammad sallallahu alaihi wasallam liban na lamang bilang isang tagapagbalita at tagapagbabala sa buong sangkatauhan. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sinilang noong 570 CE o Christian era. Para sa lecture na ito ay gagamitin natin ang kalendaryong Miladi o Gregorian calendar. Bagaman mayroong sariling kalendaryo, ang mga Muslim ay tinatawag na Hijri calendar. Para sa kapakanan ng pagkakaunawa ng mga taga-subaybay natin hindi Muslim ay gagamitin natin ang kalendaryong ito para sa lecture na ito, insya Allah. Sa 570, pagkatapos na isinilang si Jesus. Na itong taon din na ito, ito ay nakikilala bilang taon ng mga elepante. At ito ang taon na naitatala sa kasaysayan na nilusob ng mga tagayemen ang Makka upang wasakin ang Kaaba. Sabalit, mayroong himala na nangyari na pinangalagaan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang Kaaba na itinayo ni Abraham na ito ay iningatan niya mula sa mga gustong magwasak dito sa pamagitan ng pagpapadala ng mga ibon na nagtanggol sa kaaba sa pamagitan ng paglalaglag ng bato sa mga lumusob na mga kristyano na umaabot ang bilang nila sa 60,000 at meron silang dalang malalaking mga elepante at lahat sila ay namatay ayon sa ulat tungkol sa kaganapan na ito. Noong unang panahon, ang mga Arabo ay wala silang sistematikong paraan ng pagtukoy ng mga pecha. At tinutukoy nila mga petsa sa pamagitan lamang ng pagtukoy sa kung ano ang mahalagang kaganapan sa panahon na iyon. At ang panahon nga na ito ay nakilala bilang taon ng mga elepante o sa Arabic ay amulfil. Nang sinilang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay inangatan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At katulad ng iba pang mga propeta, siya ay nagkamit ng tinatawag na al-osma o ang pangangalaga ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila na hindi sila makakagawa ng mga kalaswaan o malalaking mga kasalanan kahit pa doon sa mga panahon na hindi pa sila isinugo ni Allah subhanahu ta'ala. At sa buong buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahit bago pa siya isinugo, siya ay tinatawag na al-amin, al-amin, ibig sabihin ang mapagkakatiwalaan. Na si Propeta Muhammad wasallam bago pa siya naging propeta, siya ay naging mapagkakatiwalaan. Pinagkakatiwalaan siya ng mga tao sa kanilang mga negosyo, sa pag-iingat ng kanilang mga kagamitan, at gayundin din, siya ay pinagkakatiwalaan na mamagitan sa iba't ibang mga hidwaan na meron sa mga tao. At kabilang dito, nang minsan ay mirepair ng Quraysh, ng tribo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang Kaaba at hindi sila magkasundo kung sino ang magkakaroon ng karangalan upang ibalik ito sa kinalalagyan nito na halos mag-aaway na sila at maglalaban si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ginawa niya ay inutusan niya ang mga pinuno ng Quraysh na kumuha na lamang ng tela at ang lahat ng mga pinuno na ito ay pare-parehong hahawak sa tela na ito nanaririto nakapatong ang Black Stone at nang nadala na ito sa Kaaba Asia na mismo ang naglagay ng Black Stone doon sa Kaaba. Gayun din, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahit nung hindi pa siya sinugo ni Allah subhanahu wa taala, siya ay nakipagtulungan sa pagtataguyod ng katarungan. At naging kasapi siya ng tinatawag na Helpful Fudul o ito ay uh, samahan ng pangangalaga sa katarungan lalong-lalo na ng karapatan ng mga may hina at mga walang tagapagtanggol. At ang samahan na ito ay nagpapatunay na ang isang Muslim ay maaring maging kasapi ng anumang samahan na tumutulong o nagbibigay ng pakinabang sa kanilang kapwa-tao. Liban na lamang kung ang samahan na ito ay merong paglabag sa Islam. Halimbawa niyan, sa Islam ay uh, may pananaw ang ating mga scholar na hindi marapat ng Muslim ay sasali sa mga fraternities dahil ang tanging kapatiran na marapat na sinasalihan ng isang Muslim ay ang kapatiran sa pananampalataya. Pero hindi naman pinagbabawalan nga ang Muslim na maging kabilang sa anumang organisasyon na dito ay na isa sa katuparan ang katarungan o pagtulong sa tao ang mahalaga ay walang nalalabag sa pagiging Muslim ng isang mananampalataya dito. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam katulad ng iba pang mga Arabo nung panahon niya, sila ay nag sila ay nangangalakal. Sila ay uh, mga negosyante na tumutungo sila sa iba't ibang lugar upang mag-angkat ng paninda rito o kaya ay magdala ng paninda sa mga lugar na ito. At sa kanyang pagiging mapagkakatiwalaan ay nakilala siya bilang ay nakilala siya ng kanyang uh, mapapangasawa nga na si Khadijah bint al-Khawailid na labing limang taong gulang ang edad na mas matanda kaysa sa kanya. At nang siya nga ay nag-asawa noong 25 years old si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, si Khadija naman ay 40 years old at ang lahat ng kanyang mga anak ay mula kay Khadija at si Khadijah ay isa na ring byuda ng napangasawa siya ni Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay naging propeta noong 610 CE siya ay 40 years old nang siya ay isinugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ang mga kaganapan sa kanyang pagkakasugo ay nang siya ay naging mahilig sa pag-iisa sa mga kuweba na dito ay nagmumuni-muni siya sa pagkakalikha ni Allah subhanahu wa ta'ala ay dumating sa kanya si Angel Gabriel at nagpahayag sa kanya ng naunang mga talata sa Quran. Ang mga kauna-unahang talata na ipinahayag sa Quran ay ibinaba sa pagkakataong ito nang siya ay nandoon sa kuweba ng Hira at ipinahayag sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Tong kauna-unahang aya na ipinahayag sa Quran na sinasabi, magbasa ka sa ngalan ng iyong Panginoon na tagapaglikha. Na siyempre, katulad ng sino mang tao, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya ay natakot. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagkakataon pa nga na ito na nakaharap niya si Angel Gabriel, siya pa nga ito manggi na magbasa dahil sinabi niya, "Ma'ana bikar, hindi ako marunong magbasa." Sinabi niya na hindi siya marunong magbasa kaya paano siyang magbabasa. Pero pinagpatuloy ni Angel Gabriel nanghil Gabriel ang pagpapahayag at ito na ang mga naunang mga talata sa Quran. At kahit nung umuwi na siya, umuwi siya sa kanyang asawa na si Khadijah radiyallahu anha, kaluguran nawa siya ni Allah subhanahu wa taala, na siya ay takot na takot. At si Khadijah radiyallahu anha ay kumonsulto sa kanyang kuyuhin na kristyano na si Waraka bin Nawfal. At itong si Waraka bin Nawfal sa kanyang pag-interview kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay napagtibay niya na ang dumating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay si Anghel Gabriel at wala ng iba. At ito rin ang siyang dumarating sa mga propeta para magdala sa kanila ng kapahayagan o mensahe ni Allah subhanahu wa ta'ala. At si Waraka bin Naufal, siya ay nangako kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung buhay pa siya sa panahon na itataboy siya o itatakwil siya ng kanyang tribo o ng kanyang nasyon ay tiyak na tutulong si Waraka sa kanya. Ibig sabihin, si Waraka ay agad na naniniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pagka-propeta. At dito sa kanyang pagka-propeta, ay inutusan na rin siya ni Allah subhanahu wa ta'ala na mangaral sa mga tao. At ang unang yugto ng pangangaral ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sinimulan niya ito ng palihim na nagsimula muna siya doon sa mga malalapit niyang mga kamag-anak at kaibigan at inaasahan niya rin talaga kasi na hindi tatanggapin ng kanyang katribo ang pangangaral niya. Kaya siya ay nangaral muna ng palihim at ang marami sa mga matutuwid na mga Muslim ay at ang marami sa mga matutuwid na mga taga Quraysh ay nagmuslim nga kalaunan. At nangyari nga na ang kanyang pangaral pang ay napatunayan na hindi nga talaga matatanggap ng kanyang tribo dahil hindi kalaunan ay nalaman nga ng Quraysh na sila nga ay mga nagmuslim at hindi nila matanggap na sila ay hindi sumasamba sa mga rebulto na sinasamba ng mga pagano na Quraysh at nakaranas din sila ng iba't ibang mga uri ng pang-aapi. Merong mga sinaunang mga Muslimo, na unang mga Muslim, na sila ay nakaranas ng torture sa kanilang mga amo, lalong-lalo na yung mga nag-Muslim na kabilang sa mga alipin. Dahil noong panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meron pang slavery at Marami sa mga alipin ang nagmuslim. Na merong isang pamilya na tinatawag na Alu Yasser o pamilya ni Yasser, nagmuslim ang kanyang pamilya. Si Yasser at uh, gayon ng ang kanyang asawa na si Sumaya at ang kanyang anak na si Ammar. Si Ammar ang naunang nagmuslim talaga sa pamilya nila. Pero nang nalaman ng kanilang amo na sila ay nagmuslim, bagaman sila ay mga pinalaya na ng mga alipin, sila ay nakadepende pa rin sa pamilya ng kanilang amo na nagpalaya sa kanila at sila ay uh, nilatigo, sila ay uh, binilad sa araw, sila ay sinaktan at ginawa ng iba't ibang mga uh, pangahamak hanggang sa dumating sa punto na pinatay si Sumaya, ang nanay ni Yaser, ang asawa ni Yasser na nanay ni Ammar, siya ay pinatay at siya ang itinuturing na kauna-unahang martir sa Islam. At si Ammar naman at si Yasser naman kalaunan, ang tatay ni Ammar, siya kalaunan ay namatay din dahil sa pagtorture sa kanya. At si Ammar, ang anak ni na Yasser at Sumaya sa tindi ng kanyang dinanas ay na pasabi na lang siya na itinatakwil na niya ang Islam para lang matigil ang pagpapahirap sa kanya subalit siya ay tumungo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at humingi ng tawad sa kanyang mga nasabi dahil siya ay pinilit lamang at siya ay napilitan nga lang sa sinabi niya na ito. At sinabi nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni si Allah subhanahu wa taala hindi magtutuos kay Ammar sa kanyang sinabi dahil ito ay nagawa niya nang siya ay pinilit lamang ng mga kalaban ng Islam. At ang mga uh, pang-aapi na ito ang bagaman uh, nagdulot ito ng malaking pinsala sa mga Muslim kahit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay uh, pininsala at sinaktan. At dumating pa nga sa punto na siya ay uh, sinakal, ang mga Muslim ay hindi gumanti sa maling paraan doon sa mga pagano ng Quraysh. Hindi sila gumawa o nagdulot ng kaguluhan, hindi sila gumawa ng terorismo. Kaya may kita natin sa panahon natin ngayon, anumang uri ng kaguluhan o pangaapi ang danasin ng mga Muslim ay hindi ito dahilan upang ang Muslim ay maglalagay ng batas sa kanyang sariling kamay. Ang pagdideklara ng jihad ay isang bagay na hindi isang tao lamang o isang grupo ang nagdidesisyon. Ang nagdidesisyon dito ay ang pamahalaan ng mga Muslim. Kaya nga, noong panahon ni Propeta Muhammad SAW, sa labing tatlong taon nila sa Makkah na sila ay pinahihirapan, hindi sila nagdeklara ng jihad laban sa mga kalaban nila. Bagos ay dumaan muna sila sa tamang sistema na nagkaroon muna sila ng pamahalaan, nagkaroon sila ng uh, teritoryo, nagkaroon sila ng batas, nagkaroon sila ng hukbong sandatahan at iba't iba pang mga bahagi ng isang lehitimong pamahalaan at saka sila nagdeklara ng jihad laban sa kanilang mga kalaban. Ito man ay bilang pagtatanggol sa kanilang mga sarili o kaya ay bilang pagsalakay na rin sa mga kalaban nang sa ay matigil ang kawalang katarungan na natatanggap nila mula sa mga ito. Kaya nga sila ay lumikas labing tatlong taon matapos ang pagiging sugo ni Propeta Muhammad SAW taong 623 at doon ay naitaguyod ang gobyerno ng mga Muslim sa ilalim ni Propeta Muhammad SAW bilang pinuno. At nagkaroon din ng mga labanan sa pagitan ng mga Muslim at pagano dahil hindi natigil ang pangaapi ng mga pagano sa mga Muslim. Pero gusto nating bigyan diin sa bahagi na ito ng ating lecture ngayon na bagaman meron ng mga labanan na nangyari sa pagitan ng mga Muslim at mga pagano, ito ay nangyari sa isang lehitimong kadahilanan, sa isang lehitimong paraan, hindi batayan ang labanan sa Badar o kahit anong labanan sa pagitan ng mga Muslim at Pagano noong unang panahon para maging batayan na pinahintulutan ang Muslim na maging terorista sa panahon natin ngayon. Ang labanan sa Badar, ang labanan sa Uhud at ang lahat ng mga labanan ay hindi batayan para ang Muslim ay manguhold up, hindi batayan para ang Muslim ay mangkikidnap, hindi batayan para ang Muslim ay mambobomba ng simbahan o ng mall, hindi ito batayan para ang Muslim ay manakit o maminsala o pumatay ng kanyang kapwa-tao kahit hindi Muslim. Ang labanan nung panahon ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga jihad noon ay nangyari sa pagitan lamang ng mga combatants, mga sundalo laban sa sundalo. Hindi yung sundalo laban sa sibilyan o yung uh, katulad ng ginagawa ngayon na pinapatay ng mga terorista ang mga walang kalaban-laban. At uh, gayon din nangyayari na sa panahon natin ngayon, ang mga terorista, numero uno nilang binibiktima ang mga muslim. Na sa totoo lang yan, ang karamihan sa mga biktima ng mga terorista sa buong mundo sa loob ng nakalipas na 20 taon, ang karamihan ay mga muslim kasi binibiktima nila ang mga Muslim na hindi naniniwala o nakikiisa sa kanilang doktrina ng terorismo. Dahil ang marami sa mga Muslim alam nila kung ano ang tama, alam nila kung ano ang sistema, alam nila kung ano ang proseso, kung kailan at paano lamang maidideklara ang jihad. At dito nga ang unang labanan ay Sabadar at ang mga Muslim ay nakipagdigma rin laban sa mga Romano noong panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At panghuli, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay namatay noong 633 CE sa edad na 62. Pero bago siya namatay ay naipahayag na ang huling talata ng Quran at ang Quran ay kumpleto na at wala nang dumating na propeta o kasulatan uh, paglisan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam katulad ng nauna pa mga propeta halimbawa si Propeta Solomon, si Propeta David, lahat sila ay mga propeta na hindi lamang nangaral bagkus ay naging pinuno rin ng kanilang sari-sariling mga nasyon. Nagkaroon din ng jihad nung panahon ni Propeta David. Kaya nga pinatay niya si Goliath nung siya ay sundalo pa lamang nung panahon na iyon. At gayon din si Solomon, nagaroon din ng jihad nung panahon nila. Kaya anumang kaganapan sa talambuhin ni Propeta Muhammad sallallahu Wasallam na may nalaman sa pakikipaglaban laban sa mga pagano, laban sa mga hindi mananampalataya, ito ay tradisyon ng mga propeta ayon sa utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi para maghiganti, hindi para maghasik ng lagim, hindi para pangibabawan o sakupin ang mga tao. Ang jihad ay dapat na ginagawa para sa dalisay at makajos na layunin. Hindi para sa makamundong layunin. Kaya dito sa pagwawakas ng ating lecture na ito sa kamatayan ni Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gusto kong iwan ng aral na kung gusto nating maunawaan ang tama na pagunawa sa Islam at sa mga katuroan nito at paano ito isa sa buhay. Pag-aralan natin ng talang buhay ni Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tingnan natin kung paano niya isinabuhay ang relihiyon. Hindi yung nagmamarunong tayo sa ating relihiyon. At para sa mga hindi Muslim, kung gusto nating hatulan ang Islam, huwag nating atuhatulan ang Islam ayon sa ating opinion. Huwag nating hatulan ng Islam ayon sa sinasabi ng ibang tao. At lalong-lalong huwag nating hatulan ang Islam ayon sa ginawa ng masamang muslim. Hatulan natin ang Islam ayon sa ginawa ng mabubuting muslim, lalong-lalo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na isa sa mga bagay na ginawa niya bago siya namatay, noong nasakop na nila ang Makkah, dahil natukoy natin kanina na sila nga ay lumikas mula sa Makkah at pumunta ng Madina at doon sila nagtatag ng sarili nilang pamahalaan, bumalik dito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinakop ito dahil uh, na walang saysay -say na ang cease sa pagitan nila at ng mga pagano dahil ang mga pagano sa Mecca nilusob ng isang kaalyado nila ang mga kaalyado ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga hindi muslim so, Ibig sabihin ang pagkakasira ng alyansa ang o, o ang pagkakasira ng treaty o cease sa pagitan ni propeta Muhammad SAW at ng mga pagano ay dahil sa pagtatanggol ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanilang mga kaalyado na hindi Muslim. So, ibig sabihin, ang pagsakop sa Makkah hindi dahil gusto ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magpadanak ng dugo. Sa totoo lang bago siya pumunta ng Makkah dalang 10,000 sundalo ay nagbilin na siya na sino magpakupkop o magtago sa loob ng Kaabah ay ligtas. At sino mang hindi lalaban sa mga Muslim ay ligtas ang kanilang mga buhay liban na lamang doon sa meron na talagang pataw na parusang kamatayan sa kanila bilang kabayaran sa kanilang war crimes nga kumbaga sa panahon natin ngayon. Kung pag-aaralan natin sa Banala, dati rin akong hindi Muslim. Nung high school ako, binabasa ko ang tungkol sa Islam, tungkol kay Prepeta Muhammad SAW sa mga encyclopedia. Nakikita ko, wala namang iba walang pinagkaiba naging conduct ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at doon sa mga nangyari sa mga hindi Muslim na naging pinuno ng kanilang mga nasasakupan. Wala siyang pinagkaiba kay Napoleon, wala siyang pinagkaiba sa iba pang mga naging mga hari. Bagkus naging masahol pa nga ang mga hari na ito kung tutuusin kung iyahambing kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang nasakop niya ang Makkah, hindi niya ipinapatay ang sino man, liban na lang doon nga sa mga uh, napatawan na ng parusang kamatayan, yung mga war criminals, kumbaga. At ang sinabi niya, nang tinanong siya ng mga taga-Makka, anong gagawin sa kanila, sinabi niya, idhabu fa'inahumu, Idhabu fa inna kumutulaka. Humayo kayo dahil kayo ay malalaya. Subhanallah. Sabi niya, humayo kayo kayo malalaya, ibig sabihin, pinatawad ko na kayo. Ang mga pinatay niyong Muslim, Pinatatawad na namin kayo ang mga kayamanan ng mga Muslim na kinamkam ninyo. Pinatatawad na namin kayo. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagbigay ng malawak at walang kondisyon na amnestiya at pardon sa mga tao na nagpahirap sa kanila sa loob ng napakahabang panahon. Sinong hari ang gumawa ng ganyan? Wala. Kaya anumang uh, ang gusto ninyong gawin sa Islam, gawin ninyo ito sa pamagitan ng objective na pag-aaral sa buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil ang talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahit mga hindi Muslim ay nagsulat tungkol sa kanya. Alhamdulillah. Kung wala kayong tiwala sa mga Muslim na historian, pag-aralan ninyo ang sinulat ng mga hindi Muslim na historian tungkol sa kanyang buhay at sa kaninyong hatulan ang Islam. At nagpapasalamat tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pagkakakompleto ng ating lecture na ito. At pagkatapos nito ay nagpapasalamat tayo sa National Commission on Muslim Filipinos lalong-lalo na kay Secretary Pangarungan at sa ating uh, Executive Director gayon sa Director ng ating uh, Bureau of Peace and Conflict Resolutions at sa lahat ng mga bumubuo ng National Commission on Muslim Filipinos nararian po sila upang paglingkuran kayo. So muli, isang magandang hapon sa lahat at sa mga kapatid nating Muslim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.